Good day mga boss, may kukuhain tayo ngayong MIUI at gagawin natin. Tara! Kasama natin ngayon ang ating mga tropa. Yan nga pala yung gagawin nating MIUI. At yan yung aking MIO. Yan, tamang ngiti lang si Boy Sagedli. At yan iniuwi na natin para gawin. Tara! Siguro nakakulong pa din sa nakaraan, di makalaya ang At yan, nandito na nga pala tayo sa aking shop. Shop located nga pala to sa Barangay Banyadero, tabi ng Pelis Lomi House. nang di ka kasama. Kung nandito ka sa tabi, mas masaya sana. Ngayon hinahanap ka, nasasaktan. Buti na lang may alak pa na nasasandalan. Dinadaan ko lang sa amat ang nararamdaman, para naman kahit papano gumaan. Dahil sa totoo lang, So yun mga boss, nabaklas na natin ang makina sa batalya niya. Kaya natin binaklas yan para madali matukoy kung anong sira lahat niya. So umpisa natin, let's go! para maintindihan, minsan kailangang masaktan. Hey, paano kung hindi ka nakilala? Siguro nakakulong pa din sa nakaraan, di makalaya. Paano kung hindi ka nakilala? Siguro nakakulong. So yun mga boss, dito nga pala nililinis na natin yung butas ng exhaust niya. At ang mga naging sira niya nga pala is kalugan sigunyal, third ang block, singaw ang valve. So bukas ipapamasin shop na kagad natin yung sigunyal para may kabit na uli natin. I just wanna see your smile, I just wanna feel your vibe. I know it's hard sometimes, someday, but we gonna be alright. Dahil pag ikaw ang kasama ay wala na nga hanapin pang iba. Gusto ko sana lumalim ang ating pagsasama. Kaya dito ka na lang manatili hanggang umaga. Sino nga siya? Siya si Kagome na may hawak na mahiwagang hiyas, habang ako si Inuyasha. Nagbago ang tingin ko sa lahat. At yan na nga mga boss, ipapagawa na natin yung kanyang sigunyal. Tara! So yan, tapos na nga pala natin ipagawa yung kanyang sigunyal. At bumili na rin tayo ng valve seal niya. At ito nga pala yung mga ikakabit natin sa kanya. JBT valve spring, injector, JBT block na 59, valve seal, at connecting rod na pinapalitan, at cams. Tara, ikabit na natin. Let's go! So yan, nabuo na nga pala natin at hindi na nabidyohan kasi wala tayong katulong. And papaanda rin na lang natin yan, tara. Yan, so ngayon start na natin siya. May konti pa nga pala siyang ingay kasi hindi natin na-tune up ng ayos. Pero i-tune up uli natin yan. Yan, para goods na goods. Shoutout na nga din pala natin na may-ari niyan na si paring Christian Abinohar. Tol, balitaan kita sa takbo niya pag natapos na natin i-break in siya. Medyo maganit pa yan. Salamat nga pala mga boss sa panonood. Bye bye.